Mga kabro, mga kabagis, magluluto po tayo ng the best of Ilocano recipe, dinengdeng. Ito yung ingredients. Here's the ingredients. Luya, sibuyas, ginger, onion, kamatis, tomato, squash, ito, sweet potato, violet, and then chili po na yun. String beans. Iwa ko na po yan. Mano. Ayan. Eggplant. Tarong. Ito po yung main ingredients. Pinrito ko na po ito. Bangos. Ito po yung bangos. Namarinate po yan. Pinrito ko. That's milkfish. Salmon. Fried salmon. Then tilapia. Fried tilapia po ito yung skillet niya, yung tapos ito yung mackerel, pinaghalo-halo ko po yan. Tapos yung bagong, and then hiwain ko po yan maya tamang-tama. I-boil po natin ito. I-boil natin in onion and ginger. Then we'll put it together. Okay, panoorin nyo po ako. Salamat ulit sa panonood. God bless you all. Iwain po natin itong kamote, ha. Violet pong kinuha ko kasi masarap eh. Yan. Nakita dinengdeng. Tapos ito, kamatis. Yan po. Ganyan lang kasimple ang Ilocano recipe. Dagito yati Ilocano. Sibuyas. Tapos di ko na ito eh. Laya. Ginger. Dito. Magdon. Ganyan. Pwede ito. Tungod yan. Nagito yung tarong. Iwain lang po. Ganito lang po. Iwain yung titarong. Kasta lang. Ito yung eggplant. Yung karabasa. Ayan o. Iwain lang. Iwain lang po ninyo. Yan. Boil na po yung tubig yan. Pisok tayo po dito. Yan. Luya. Luya na lang yan. Tapos sibuyas. Dinengdeng. Tapos itong bagong. Mag-adjust na lang po kayo ng timpla. Gusto yung makatikim ng ito ay simple nga luto lang. Ito na yung magkakaibang isda, fried isda. Ito yung mackerel, fried mackerel. Tapos dito yung tilapia, tapos bangos. Tapos yung salmon. Yan. Pinride ko po yan. Ano natin. Tapos ito yung mix ito. Itong string beans. Ito yun pag mimixin. Tapos tarong. Ito yung nakilnat dito yung karabasa eh. Dikot ng karabasa, yung malagkit na kalabasa. Yan ang kinukuha ko pag nagpapakbet ako, mga dinengdeng yan. Tinitignan ko po yung labasa ko. Minsan nag-ares kami mga agpili nag-ares Mahuli na po itong kamuti at kamatis. Tapos tatakpan po natin yan. Tapos na po tayo. Hindi na po maghain. Tandaan nyo po, pag nagluluto kayo, wag yung overcook yung mga gulay.
Yan ang mas masarap para ma-absorb yung vitamins sa katawan natin. Thank you po sa panonood. Healthy dinengdeng. Ito, maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching.